may sala na tanggal eh. Ingatan nyo si Sandra Rangkal ah. Huwag nyo pa pababayaan. Ginagin na tayo mga boss. Dito bro. Good morning mga boss. So ayan, welcome back to my YouTube channel. So Mac Lagunilla Vlog. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo mga boss. So pakipindot na rin yung notification bell natin para updated kayo sa mga bagong videos natin. So ayun mga boss, paki-like na rin itong video natin mga boss. Okay, so ngayon pupunta tayo sa Santing Nasya project. Yung ano natin, kitchen cabinet. I-update lang po natin kasi andito na si Crystal Granite. Gagawin niya na itong countertop natin. So ang ilalagay natin countertop dito mga boss, Black Galaxy na granite. Yan, dito na tayo mga boss sa Santing Nasya project. Yan, diyan na sila sir. Okay, so all the way from Binalonan. So good morning. Good morning mga boss. So ayan, punta natin doon. Let's go. So yan na mga boss oh. Girl, so yan yung mga order natin. So ikakabit na rin nila Sir Crystal. Girl, kaleng dalat ta. Ayan. Ayos lang. Tingnan natin sir. So ayan. Sa ibabaw na siguro yan. Ibabaw na. Pag inunutingan pa natin ito na. Oo. Pang ibabaw kasi ito eh. Pang ibabaw. Oo. Papatong na lang natin sir. Oo, patong na lang. Tapos ito, ayos na naman sir. Oo. There you go. Pag wala, aling mga gusto nila minsan ng undermount yung wala ito. Yung walang pan. There you go. Mga boss, si Sir Crystal nandito na. Ayan. So ito yung gagawin nila. So yun na lang ang kulang dito mga boss. So naikabit na lahat. So okay naman na lahat nung ginawa natin dito. Ayan o. So may shelves. Yan, removable. Ayan o. So lahat meron yan. Pati dito. Ayan, meron din. Ayan. Okay, tapos may mga drawer tayo. Tapos pull out basket. Ayan o. Tapos ito, ganyan lang. So ayan na siya. Tapos ito, pintuan din. Pati ito pintuan din. So yun yung ilalim. So kinabit na nila. So dito, pintuan din. Tapos dito yung
Induction ba yun? Yung ilalagay dyan nakalan. Ano ba ito? Oh, nakapix na kagad. Yes. Ano? Nabawasan na lang. Ayan. Sumunod lang sa tile. Pwede yung ano yung ano nito sir, iangat. Yung screw niya, lagyan ng ano. Pero, Oo. habang natin lalabas dito konti. Hindi, yung ito na lang. Itaas pa, kahit dito na lang ano. Ay, Oo. ay pa, tutukuran. Oo. Ito. Okay, so ayan ang mga boss. Naayos lang nila. Tapos nasukat na rin nila yung ilalagay doon. So tatabasan na lang nila ito. So naayos lang nila yung mga hindi magandang tingnan. Tapos mamaya alas 2 matatapos na daw sila dito. So babalikan ko na lang ito para makita nyo kung ano yung itsura. Ayan. Bali ang ano natin dito, ang nagastos natin dito pati installation ng granite, pati pagkabit ng mga lababo. So ipipix na kasi nila yan. Pati yung ano natin dito, induction ba yun? Yung andito nasa 29,500. So yan, pati backflash kasama na rin doon. Okay, Black Galaxy. Magbabayad na tayo, 29,500. Black Galaxy. Okay. Okay, so yan, nakapagkabit na rin sila rito sa bar counter. So yun na lang hindi pa naikabit. So yung mga nandito, countertop tsaka yung box plus. So yun na lang hindi naikabit. So ginagawa na nila ron. So babalikan na lang natin ito mga boss pag natapos nila. Okay, so alis muna tayo, punta muna tayo sa kabila. So ayan mga boss, iwanan ko na sila rito. Sige po, sige po. So ayan, sabi ko nga, pag gusto nyo magpagawa, kontakin nyo lang si Sir Crystal Granite. So may kita nyo sa screen yung FB niya. So kontakin nyo lang siya. Granite, quartz. So about sa mga granite, kung gusto nyo ipalagay, pwede po sila. Pwede sa hagdan, pwede ring lapida. So lahat ng ano tungkol sa granite pwede po sila. Okay, so yung pinagawa ko lang dito kasi yung countertop. Okay, let's go. Katan tayo. Sige sir. Sige sir, thank you po ulit. Oo. Tara. So ayun mga boss. So biglaan lang mga boss, pinost na. Biglaan ka pupustahan yung ano si Sander kasi ipinost namin bebenta ko. So ayan. Ay pinost kahapon, ngayon kukunin na. Agad-agad. So ayan. Anong pangalan mo siya? Mark Lagunilla po. Maklagunilla. So taga sa kayo sir? Victoria. Victoria. Ano pangalan niyo sir? Bungang palayo ko bong. Bon. Ako'y karwas. Ayan sila sir ang ano kumuha. Kayo sir ang Ito, kumuha. anak ko si Floyd. Floyd. Ayun sir. Ay mga boss, kukunin na nila si Sander. So ayan, kaya tayo nakapaganda na ano. So tennis drive na nila kanina.
So akala ko nga hindi pa makukuha ngayong week na to. So binenta ko lang siya ng 500 plus. So 2015 model. So yun mga boss. So ito na yung last na pala yun na may drive ko si Sander. Ayan o, pagkabait ka. Okay, salamat sa lahat ng naitulong mo sa akin. Ayan o. Wala akong nakita ng lager na hindi mabait. Lager mabait. Ayan, nagbabayad na sila. Mga project na balong. So ayan mga boss, di na tayo nakapasyal sa project natin sa Binalonan tsaka sa Tisurubio. Dahil kukunin na nga si Sander. So kukunin na siya ng bago niyang amo. Ayan, maraming salamat Sander sa taon na pinagsamahan natin. Ayan o, nakakalungkot. So hindi ako nakapag-ready na kukunin nila ngayon. So hindi ako makapaniwala na nawala na siya kagad ngayon sa amin. Ayan o. May date na. Hindi. Hindi, nanggulok. Nagbibiro lang ako. Sigurado ka na ba naman? Okay, so alis na daw sila mga boss. Maraming salamat tanggal eh. Ingatan nyo si Sander Anggal ah. Ay. Makakarating ng Isabela na ito. Huwag nyo pa pababayaan. Makakarating ng Isabela sa lampas pa ng Kawayan. Kasi taga doon yung misis ko. Ayan o. Nga na. Maraming salamat po. Hindi kami mahirap kausap. Ako na po mag Ay, sila na atras. kayo maglabas po. Bayaw, paki ano man. I-atras ko bet. So yan, i-atras natin huling drive. I-atras mo na natin. Uy! Yan, huling drive. Ano po? Ginawa na namin yung sasakyan ni Sir. Kaya maglalakad na lang daw siya. Subscribe na lang po kayo sa mga hindi pa nakasubscribe. Floyd, Ganda ng gulong. okay naman yung manual matic niya? Dapat tumingin ka sa kanya ng kwan. Pang diesel mo. Wala nang diesel yan? Mga file ka ba? Pwede na. Ay, social story. Madali lang kami sa usap. RFID, installed naman na lahat yan. Oh, andyan yung sir. RFID, auto sweep, Andito. mga card. Ito yung dalawang bukatin yun. Ito ilalim. Ito yung bukit. Ito yung bukit. Yung bukit ko. Yung bukit. Nakita nyo sir, dyan para sa amoy ng parang amoy dito. Ito yung bukit. Ay, mga punta na dito. Yung nandun lang po. Ayun lang po yung post. Tapos may rin siya, warning device. Dapat, mayawan na yung sasakyan ko. Balik na lang tayo. Wala akong gagawin. Pupunta pa sana ako sa Binalonan. Hindi ko alam na kahit na pala makukuha. Ay, kami, pag na... Turbo diesel. Petron.
Cyclone turbo dito ng pinatagyan ko lang. Bye-bye! Bye-bye, Sander! Diretso lang. Ingat po. Terus. Wala na. Malis na. Wala na si Sander. Wala na si Sander. Boss, wala na si Sander. Wala na akong service. O, balik tayo sa dati. Magmotor ulit tayo. So, ayun mga boss. So, ayan, wala tayong sasakyan. Hirayin muna natin yung sasakyan ni Bea. Walan. Mabuti na lang nandito. Ito yung dadali natin sa Pusurubyo. Bili muna tayo ng pintura. Para may deliver doon. Let's go. Dito na tayo mga boss sa bilihan. Doon nga flat latex. Alright. Tapos timba. Tapos may isa nga semi-gloss. Okay, dito na tayo mga boss. So bumili tayo ng flat latex. So yung flat latex, ano ba to? Ayun, dalawang flat latex na Davis, 4,700. Tapos yung isang galon na semi-gloss, 680. Tapos yung mga liha natin nasa yung taglilimang pie, 850 ay 450 tsaka 400. So bali 6,290 lahat yung nabili natin mga boss. Okay, so magdadala pa tayo ng skim coat. Tapos yung mga ibang bibili na materyales. Okay, so ayan yung mga dadali natin sa Pusurubyo. Tapos kuka pa tayo ng skim coat. May mga tira pa kami nung nakaraan. So kuha muna tayo ng isang bag ng skim coat dun sa kinukuha natin kay Bayaw Michael, Grand Aces. Okay, let's go. Okay, so andito na tayo. Ginabi na tayo mga boss. Ibababa natin mga pintura. So pipinturan na rin kasi natin to sa Pusurubyo project. Tapos na yung spandrel, hindi pa. Yung sa harap na lang. Okay, so yung sa harap na lang hindi pa natapos. Yan, ginabi na tayo. Okay, gumaganda na. Gumaganda na mga boss. Maayos na. Yung mga yung mga himulmol, ano inyo na. Siyempre, nagiinuman sila rito. Gabi naman na. Birthday ni Madam. Ngayon? Birthday pala ni Madam. Ayos. Naudi kami karoon na. Naudi kami na. So, ayan. Okay na. Okay. So, nawala na yung sakit sa ulo, mga boss. Nawala yung sakit sa ulo. Tapos dito sa pinalitan dyan yung size na ito. Pwede yun yung malaking ceiling bro. Okay. Okay. Basta yung dinulugan namin yung bilog na. Okay. So, bilog na mga boss yung
ano natin. Yung ginawa natin dito. Okay. Pupuntahan na rin natin dito. So, pasensya na kayo mga boss. Hindi nyo masyadong makita kasi gabi na kami nakarating. So, kailangan kong i-deliver yung ano dito para may magamit silang materialis. Ayos. So, okay na. So, ayan, bilis. Ayos. Okay, so mayroon pa tayong lalagay na bar counter dito. So, maglalagay pa tayo ng mga dito. So, lagyan nyo ito. Bar counter. Gantkit dito lang. Ganyan, no? Dito ang banda. Send mo mga tanong ka. Madali lang naman yun. Ipaliwanag ko na lang. Okay. Okay, so ayan mga boss. Uwi na tayo. So, birthday pala ni Madam Cindy ngayon. So, pinakain kami sa loob. So, nagbigay siya ng handa. Ang handa niya. So, nagapunan na kami rito. So, ayun, alis na tayo. Punta tayo sa Lawak para duman lang doon. Kamustahin yung mga kasama natin doon. Okay, so let's go. Okay, dito na tayo. So, anong oras na ba yaw? Kahit gabi, nagtatrabaho eh, no? Anong oras na ba yaw? Alas 9. Alas 9 na pala. So, ayan, dumaan na rin tayo rito. Kasi bukas mga boss, may pupuntahan pa ako. Tan! Hindi daw nga itong mata. Amubuyando dyan nga to. Tan! Ano, tulog na yata sila. Kamusta? Ayos. Mga boss, malapit na matapos. Ayan o. Oh. Okay na. So, hindi ko muna masyadong ipapakita mga boss. Para may pakita tayo sa susunod na punta natin dito.